Well, good evening. Last vlog for the day, or second to the last vlog for the day kung aabot pa. Kung hindi, bukas na lang. Pero precisely, last vlog na to. So, vlog natin ngayon is about University of the East. Okay? So, ito, ang dating pangalan nito is Philippine College of Commerce and Business Administration. So, business-oriented itong school na to. Kumbaga, business school. Kasi nung araw, ang business is pure business lang. Wala pa yung technology na kagaya ngayon. Kasi ngayon, yung pagkasabi mong business, may kasama ng technology. So, yung accounting noon, wala pang technology noon. Old-fashioned accounting pa rin yung hawak na ginagamit pa rin hanggang ngayon. Pero ini-enhance lang ng technology. So, Philippine College of Commerce and Business Administration from 1946 to 1951. Okay? And, ang chairman nito ay si Lucio Tan. Hindi ko lang alam kung kasi si Lucio Tan Jr. na isa rin sa ano neto, biglaan yung pagkawala. Si Lucio Tan hindi pa daw. So, i-assume na natin na si Lucio Tan pa rin yung chairman. Na alam natin na may-ari ng Philippine Airlines and yung Tanduay. Okay? Ang founder nito is si yung tatay ni Virgilio Baby Dalupan na si Francisco Dalupan with Hermenegildo Reyes na isang mechanical and electrical engineer. So, kung mapapansin nyo, yung mga founders ng universities sa Pilipinas, lalo na sa around U-Belt, is magkakakilala. Okay, meron silang friendship relationship o good working relationship. Okay, yung bawat founder, kasi yung si Araneta, yung founder ng Piatti, kilala itong founder ng FEU na si Nicanor Reyes. So, yun, assuming na rin na magkakakilala sila kasi nagsisimula pa lang yung university sa Pilipinas. So, naging center of excellence daw na nirecognize ng CHED yung nursing and IT college program nito. So, pag nirecognize ng CHED yun, ibig sabihin maganda yung patakbo ng IT at saka nursing sa UE. So, yung university status ng UE came in 1951. Kaya naging UE na yung pangalan niya from Philippine College of Commerce and Business Administration or from PCCBA to UE. Kasi, bigyan ko lang kayo ng trivia dyan sa nalalaman ko. Kasi lahat ng degree programs, college degree programs, pag hindi pa kayo autonomous or hindi pa kayo university status, lahat ng lahat ng records nyo dadaan sa Commission on Higher Education for Evaluation. Lalo na yung yung application for special order. Okay? Pag hindi pa kayo autonomous, dadaan pa sa CHED yan. Kahit kayo ay merong MA program, lahat yan dadaan sa CHED pag hindi pa kayo autonomous. So, ibig sabihin, CHED ang magbibigay ng SO number at kailangan kayong mag-comply sa lahat ng requirements. Yung SO number na yun is ilalagay sa diploma nyo, katunayan na kayo ay graduate ng program na yun, na offered sa school na yun. And special order can be cancelled. Yun ang masakit doon. Pag na-cancel ka, ibig sabihin, nullified yung iyong diploma, nullified yung iyong credentials. So, hindi ka graduate pag pina-cancel yun. So, yun yung masakit doon. Pero pag autonomous ka na, itong mga may university status, sila na yung naglalagay ng special order. Ibig sabihin, yung registrar's office na nila ang naglalagay ng SO. Kaya hindi mo rin pwede sabihin na parang diploma mill kasi talagang pag may university status ka na
sinasala mo na talaga yung papas at hindi. Talagang hindi sila mangingiming tanggalin ka sa graduation, sa list of graduate students, o ibaksa ka para ma-preserve yung kanilang quality of education, quality of instruction and teaching and education offered. Yun yung ano dun eh. So, dinagdag ko lang, no? Hindi sila mangingimi. Kung pwede nga i-kick out ka nila, pwede. Kung lumalabag ka sa standard nila at hindi mo na ano yung grades nila, lalo na dun sa mga scholars and student athletes, pag meron kang hindi na maintain na grade, hindi ka paglalaruin. So, ganun kahigpit yung mga universities ngayon na may autonomous status. At kahit naman hindi pa sila autonomous, mahigpit pa rin sila kasi ini-scrutinize ng CHED isa-isa yan. Isa-isa magtatanong yung CHED. So, hindi basta-basta yun. So, yun lang. Naidagdag ko lang. Kasi pag sinabi mong university status, kasi tingnan nyo yung San Beda, kasi yung JRU ngayon, dati, Jose Rizal College, nung nagkaroon sila ng university status, naging Jose Rizal University. Yung San Beda, dating San Beda College, ngayon San Beda University na. Diba? So yun, yung College of Perpetual Health, ngayon University of Perpetual Health na. So yun yung mga may autonomous status na. Yung hindi na dumadaan sa CHED yun, sila na yung naglalagay ng special order number sa diploma ng mga estudyante at sa TOR ng mga yon. So, mag-aaral pa tayo ng mga ganyan. So, inaano ko lang yung UA, meron pang susunod na ibang school. So, shout out to one of my idols, isa sa mga paboritong player, offensively si Paul the Little Weapon Lee o ang Angas ng Tundo, tsaka kaya Scenario kayo Chobera for the inspiration. So, yun lang po.